Yun, so yun no mga chong. At Sabado ng umaga, alas 4, ride out tayo papuntang Tarlac. Medyo maingay itong camera natin ngayon, itong mic. Wala tayong cover, nawala eh. Hindi ko mahanap. Kaya subukan na nating ayusin pagka-edit. Kikita kami dito ni Max sa crossing sa Kalabaw. Ito na ako. Ayun na kami. Woo! After shift ride na din tayo mga kaibigan. Let's go. Ayun, nandito na kami. Ay, andito na pala si Mac. Ayun. May blink blink. Ay, naayos lang saglit. Ayan, naalis na. Hindi pala ako naka-team Kalabaw na uniform dahil hindi nakasya. Ito na lang. Ayan o, buti pa sila. Let's go. Ayun o. Ayan, aga pa. Aga pa lang, flat na tayo guys. Nadali. Biglang bumigat yung pedal. Vulcanizer. Trabahuin lang natin ito saglit. Ayun o. Tayo na ngayon lang nagkailaw. Wala, sige. Punta na tayo ng, hindi ko lang, Bayambang ba ito? Bayambang. Bayambang. Ayun, ewan ko anong oras na ako sa ba? 5:25. Ayun o, kain muna tayo. Let's go. So ayan o, ride out ulit tayo. Na-flat ulit eh. Nandito tayo sa Bayambang at siguro anong oras na ba? Hindi ko alam, siguro mga past 6. Ayun, 6:28 daw. Ride out ulit. Ayan o. Ayun o. Wala. Maya maya siguro mag-aagahan tayo. So yun mga kasowet, nandito na kami sa bahay ng Bayambang. Ayan na. San Carlos Dagupan, Tagalog. Ano San Carlos? Malayo pa. Silip sa checkpoint. Checkpoint. Nasaan na yung dalawa? Diyan na sila. O yun. Ang pogi eh. Jericho Rosales oh. Oy. Yun yung mga sala. Yan. Binudol kami yan. Yun na mga chong, paalis na ulit tayo kakatapos sa ating kumain. Nandito pa rin tayo sa sa Kamiling. Diretso na tayo.
Ewan ko kung sa Tala kami, yung parang Little Baguio ng Tarlac. First time nating mapupuntahan yan. Abangan natin. Ahon na naman daw eh. Palaban tayo sa ahon. Mababangis yung mga kasama natin. Putik na yan. Mabilis yung pacing eh. Ayan o. Pahinga lang tayo, slow riding lang muna tayo habang ginigiling ang pagkain. Jericho Pasani. Santa Ignacia. Ayan o. Hoy. Hi. So yun o mga chong, naiiwan na tayo. Grabe yung ruta dito sa itong ruta na to, hindi ko na Santa Ignacia. Kamiling yan. Kamiling pa Santa Ignacia. Napakahirap, ang daming ahon. Lusong ahon, lusong ahon. Hindi na lang, idiretsong ahon na lang. Sana pag uwi sa Patag na kami, National Road na kami dumaan. Pagod na ako. Sana abangan nyo na lang. So ayun na mga chong, lumagpas tayo sa kakanaanan dapat natin papuntang, ito ba yung papuntang Tala? Hindi, sa ano to, sa papunta pa lang ng monasteryo. Monasteryo pala. Doon pala tayo mauunang pupunta. Ewan ko kung may energy pa tayo. Shout out kay Ronaldo Ranza, okay lang kami dito. Okay, kamusta ka dyan? Okay ba yung training natin? Okay lang kami dito, ensayado pa rin. Kumusta yung team natin? Ayan, pababa na naman. May drone na. Uy, drone shot. Drone shot. Uy, talampuna yun. Yung ba yan? Kaliwa yan! Dali! Ay, kaliwa! Kaliwa, alam ko na to. Ayan. Thank you po. Oy, so yung mga chong, hindi ko alam kung naririnig nyo ako. Papunta tayo ng monasteryo de Tarlac. Pangalawang beses nating aakyatin. Hindi ko na maalala kung anong daan. Ayan sila. Akyat na naman. Puro ahon. Baba ahon. Ayun oh. Wallet eh. Ayun. Oo. Naiwan yung drone. Ayun.
Mga chong, tinatahak na natin ang paakyat ng Monasterio de Tarlac. At nandito na tayo sa pinakamalaking igit ng Brontosaurus dito sa San Jose. Ayan o. Ang laki, di ba? Prehistoric yan. Isipin nyo na lang kung gaano kalaki yung puwet ng Brontosaurus na yun. Paano niya nilabas yan? Habang-habang. Ay, init. Ayan sila oh. Yun. Nakagpasalubay para. Smile. Okay. Boy! Naalala ko na tong part na to. Ayan. Hindi lang nakikita masyado sa camera pero malapit na yung bundok sa harapan natin. Pababa pa. Shower out muna sa mga katrabaho natin dyan habang pababa tong kalsada. Sila Lester Diano, sila Migs, Anton, yan, si Spy, si Jomar, si Christian, yan, dalawang Christian. Tapos si Paolo Gueco. Uy, tandaan nyo lagi na hindi masamang sumuko. Pag nahihirapan ka na, sumuko ka na. Subukan mo na lang sa next try. Pag hindi mo na kaya, itawan mo, suko na. Tama na ang paghihirap. Wala na eh, hirap ka na eh. Pag nahihirapan ka, wala na, tigilan mo na. Sumuko ka na, umayaw ka na. Ayun, let's go. Ayan oh. May baka may dadaan eh. Ayan oh. Swimming na lang. Oh. Diyan lang tayo. Oh. Diyan na lang tayo. Oh, ano? Swimming na lang? Mag-swimming tayo dyan ba? Swimming ba? Ayan oh. Parang gusto ko nga eh. Lupit. Ayan oh. Lupit, di ba? Tukyo. Idol. Lupit ni Idol. Ayun oh, Power Ranger oh. Fighting crime, trying to save the world. Power pop pala. Ayun, grabe mga chong, sobrang init. Ayun na yung simbahan oh. Sa taas. Dito banda. Tatanaw na natin yung simbahan. Wala na akong tubig talaga. Ayan na lang siya. At bumaba pa, nako. Aahunin pa yan. Hindi na lang dinire-diretso yung pataas. Ang taas pa no, no? Ayan, hindi natin susukuan to. Dito na tayo eh. Antayin ko na lang kaya sila dito sa baba. Tara. Mga chong, matarik-tarik pa. Saan tayo galing oh? Nakakatakot babain to mamaya. Napakainit. 10:30 na. Sakit sa balat. Ayun ako. Ayun ako. Tara, tuloy na natin. Kasama natin si Manong Sam dito. Ayun, patay niya. Yuk! Tara, tsagain na natin to. Grabe, hiningal na ako. Ang taas oh. Lumuwag na yung kalsada. Dati hindi ganito kaluwag. Unang punta namin, meron na siyang wings. Yan. Samahan yung anak ko kidney. Ayun, kidney kanina atay. Let's go.
So ayan mga chong, syempre kaya yung sinabi ko kanina, pag di na kaya, suko ka na, tama na, di ba? Pero tragawit natin mamaya. Pre, may barya ka dyan? Meron, wala silang barya sa anong ano. 1K. Meron ako sa tindahan ni nanay. Ayan, masyado sila inaapi nila mga bike. Hindi si nanay, ha. Tala Road, hindi kita. Hindi kita din, pero takas, oh. Sasayaw na. Masakit yung ano ko, Lever kanina, kasi ano yun, nasubran sa water. di ba yung brainstem yan? Hindi ano siya, spinal column dagger. Column top. Kasi ito yung dagger eh. Ayun, at nakapasok na tayo sa gate ng Yun mga so-weird! ayun, daming kabyas ng bike, pero buti kinaya. Mahirap iahon ng malinggir. Lumipat na yung atay ko sa kabila. Ayun, lumipat sa batok. Oh. Ayun, welcome back. Kaya yung simbahan sa likod natin, oh. At nandito sa harapan natin Si El Taraki Kawasaki! at ayun, oh, si Jesus. Let's go, bago pa maubos yung battery nito. Wala, napabayaan natin na nakaon habang nasa road tayo, eh. Ayan, oh. Si Ray, nandyan. Meron pang well dito, siguro well to. Alam ko well to, eh. Will content. Welch. Ayan, ganda, oh. For the second time. Ayan, andun yung mga bike na mga kasama natin. Ang tagal namin hindi umakyat. Nagpahinga pa kami. Ayan, pag napanood nyo to, alam nyo na. Tumambay kami sa tindahan ni nanay. Uminom kami tubig. Salamat po. Hindi natin ng ano, barya. Ano kaya to? Meron palang lagayan ng T-square dito. Ayun na binibenta nila para sa mga architect. Ayan. Lagayan ng T-square. Ito, 50 pesos. Ay, alkansya pala. Alkansya. Baka lang kailangan nyo reviewin sa mga nakakalimot. Ayun, simbahan, nasira. O yung taas, toklok yung bubong. Tapos yung cross dito sa dome na yun, may cross na sa taas kumunda doon. Ayaw natin kung ano ang nangyari. Yun, inantok. So yun mga chong, bumaba na tayo. At lobat na rin. Lobat na rin na ating GoPro. Wala na. Tatapusin na lang natin to ng wala sa oras. Diba? Wala eh. Tatay yung charger. Ayan, ingat lang tayo. Sobrang tarik niya, no? Ayun, no? Level 2. Sarap! So yun mga Woo! Ayan na, tapusin na natin to. Dali, hindi kayo may kalsada na.